ito. Tara. Yan. Yakult to eh. Hindi, yan yun. Tingnan mo sa loob. Ayan. Mapa yan. Ito na. Kayamanan. Lulu, salamat. Yan. Sabi ko na nga ba, tol eh. Ano ba yung nakalagay sa mapa? Oh, ito tol. Ay, ikaw na ito. Tignan mo. Ito. 7,000 steps. Ito start tol. Start sa puno ng niyog. Ayan. Tapos, ito yung araw eh. 100 steps. Papunta sa puno ng mangga. O sige, simulan na. Ayun. Tara. Simulan na natin. Magbilang ka. 996, 997, 999, 1,000. Sigurado ka magdadaan tayo dyan, tol? Oh, ito yung sabi ng mapa, oh. O sige, bilisan mo. 1,000. Niloko lang tayo ni Lolo. Lolo naman, ang hirap ng ginawa nito. Ano yung kasunod na lugar? Tulay. 100 steps. Papuntang tulay. Sa London Bridge? Doon? Sigurado ba? Di ba kahapon lang ginawa natin yun? Wala namang ibang tulay dito. O sige, punta natin. 1,000. Tara. Okay. 1,996, 1,997, 1,998, 1,999, 2,000. Saktong-sakto talaga yung... Magaling talaga si Lolo, tol. Sige, tol. Tawid na tayo sa tulay. Teka lang, tol. May nakalagay dito eh. Pagkatawid sa tulay, kailangang nakagiling-giling ka papuntang dulo. Ano nagawa ni Lolo sa buhay? Nagagawang matanda to noon. Giling-giling daw. O sige, sundin na natin para makuha natin yung kayamanan. Lo? Sige, Lo. Rest in peace, Lo. Patay. Aluy sa kalabaw! Aluy kasi mong tabaw! Sige, tol. Anong kasunod para matapos ito? Sabi dito sa mapa, pagkatawid sa tulay, another 1,000 steps papunta sa puno ng niyog. Ah, yun. Yun! O sige, magbilang ka na. 2001, 2002, 2,995, 2,996, 2,997, 200. Ano tol? Tuloy ang laban. 2,998, 2,999, 3,000. Oh, ito tol. Ito yung puno. Tumpak talaga si Lolo. Galing mo, Lo, ah. Sige, anong susunod, tol? 2,000 steps papunta sa sapa, tol. Isa lang yung sapa. Nandun lang yung Oh, sapa. yan, dyan, oh. Oh, tara. 2,000 steps? 3,001, 3,002, 4,995, 4,996, 4,997, 4,998. Ano, tol? Tuloy ang laban. 5,000! Ano lang kasunod, tol? Pagkatapos sa sapa, lake. Lik. Ah, yun sa may mangga, tol. Dun. Tara. Anong tawag doon? Lake! In Bisaya, lunangan. 5,994, 5,995, 5,996, 7, 8, 99, 6,000. Tamang-tama, tol. Dating dito daw, tol, sa lake, kailangang tumalon ng 5 beses. Papas ako dyan, tol. Sobrang itim ng tubig na yan eh. Tatakot nga rin ako, tol. Ang lalim yan eh. Anong gagawin natin? Pwede na, dito na lang tayo sa gilid, talon-talon, tol. Yan yung nakagay. Magkamagalit si Lolo. Hindi, dito alam ni Lolo. Paano malalaman niya dito? Patay na yun. Lumabas sa mapa eh. Paano kakasya pa dito yun? Ang liit-liit na nito, oh. O sige, patay na Lolo. Talo na. 1, 2, 3, 4, 5. Ano kasunod? Pagkatapos dito sa lake, talon, tol, kailangan nating pumunta sa 60 feet na niyog. 1,000 steps. 1,000 steps. Sige. Ayun, tol. Yun, ang 60 feet. Sobrang taas naman na yan. Sana, 6,001, 6,002. Tol. Tuloy ang laban. Taas ito 60 feet eh.
yun ito, yung nakalagay sa mapa eh. Hindi pa kukuha ni Lolo yung kayamanan. Papapatay tayo, tol. Kumanon na tayo, tol. Kumanon na ka. Para makuha na natin yung kayamanan. Uy, ayaw nyo yung resolution. Tol! Okay ka lang, tol? Okay lang, tol. Baba ka na dito. Huwag babala pa ng 60 feet na niyo. Eh, wala bang mas mataas dito? Lo, wala na bang mas mataas pa dito? Kayang-kaya namin to. Ano naman kasunod ng mapa, tol? Ito, no? Kasunod, tol. Pagka-landing nyo, may makikita kayong puno na walang dahon. Ayan! Tol, nandyan na yung kayamanan. Ito siya, ito. Sige, puntahan na natin, tol, para makuha natin yung kayamanan. Tingtulo. Yayaman na tayo. Balon pa lang. Ito na. Yayaman na tayo kahit anong bilhin natin. Yes! Ano kasi kayamanan to, tol? Ano to, tol? Ito na yung pinahirapan natin, tol. Langya ka, lo.